tayo guys sa kusina at as usual, ang ating daily routine. Yan. Gagawa ko guys ng barbecue, chicken barbecue. Yan. Dalawang klase ng chicken ay whole chicken, tsaka itong ating drumstick. So, ang aking magiging ingredients ay maglalagay muna ako guys ng lemon. Dalawang lemon po ang gagamitin ko dyan sa whole chicken tsaka sa drumstick. At maglalagay ako unting salt, black pepper, yung lemon natin, itong drumstick natin, tsaka ang whole chicken. Yan siya guys ang ating ingredients guys. Tapos maglalagay ko ako ng maglalagay ako guys ng barbecue mix. Yan siya. So dahil itong ay medyo matabang tsaka medyo marami-rami ang aking gagawin, so mag-add ako ng unting salt. So ngayon unahin po natin ay maglalagay po tayo ng lemon. So itong chicken natin ay lipat natin dito para lahat siya sama-sama dyan. Ayan. Pero yung drumstick natin guys ay hinihiwaan ko po yan siya para ang mga ingredients ay ma-absorb dyan at hanggang loob ay manuot ang lasa niya. So nakikita niya pati ito ay hiniwaan ko yan siya para manuot ang ilalagay ko ingredients yan, like lemon yan, lahat yan. So ito na po siya. Ang gagawin po natin ngayon ay maglagay ako ng unting salt. Ito guys, maglalagay ako ng unting salt para hindi siya matabang, masarap ang timpla mamaya. Yan, nakapaglagay na ako ng salt. So maglalagay na naman tayo guys ng unting black pepper. Yan siya. Yan na, nilagyan natin ng black pepper. So pipigaan na po siya natin ng lemon. Yung gagamitin kong lemon ay dalawa. Yan siya. After natin mapigaan ng lemon ay i-massage po siya natin ng bahagya para ma-absorb dun sa loob-loob yung lemon, para ang lasa niya ay medyo may asim. Magawa ng asim kasi nga meron tayong barbecue mix. So mas masarap ang ating chicken pag may medyo asim. Yan. Yan siya. Tapos dahil na ito ay whole, lalagyan rin natin ang loob-loob nito at timplahan na rin. Yan. Yan na siya guys. So siguro ibababad natin to siya. After natin i-massage ng bahagya ay ibabad natin siya ng 10 minutes. Yan na siya guys. Pansin niyo itong ating drumstick ay hiniwaan ko po yan, pati itong ating whole chicken hiniwaan ko po yan siya. Ayan, para ma-absorb siya ang lasa na ating ititimpla dyan. Yan siya. Massage lang siya natin para manuot talaga ang kanyang timpla dyan sa loob-loob. Kaya pansin nyo guys ay hiniwaan ko po siya. Ayan. Ayan. Tapos after natin ito massage siya ng bahagya ay ang gagawin po natin ay ihalo natin ang ating barbecue mix. Yan. Yan, dandahan natin ilalagay dito. Saka i-massage natin ulit para yung timpla ay mas scattered at pantay ang lasa. Yan siya guys.
Ganyan. So, ang mag-produce ng parang sauce natin ay yung juice ng lemon dito. Ayan. Ganyan lang guys. Ayan. Patuloy siya natin i-massage ng unti sa loob ng 5 minutes. After nito ay i-marinate siya natin kahit 10 minuto lang. Yan na po siya at hayaan muna natin siya na marinate. Itatabi ko siya, marinate natin siya ng only 10 minutes bago isalan sa ating oven. Ito na po siya after ng 10 minutes na hinayaan natin siya. Ayan. So, isi-separate natin itong whole chicken dito sa drumstick. Ilalagay na siya natin ngayon guys. Ayan, ito po siya. Kaya, meron tayong dalawang, parang plastic siya, pero pang oven talaga siya, pang bake. Hindi siya na lilusaw. Ngayon, ilalagay na po natin ang ating whole chicken. Ayan na po ang ating whole chicken. And the other side ay yung ating drumstick ang ilalagay natin. So, pansin nyo may sauce siya na natira. Hatiin natin siya guys. Ilagay natin dito sa drumstick tsaka dito sa whole chicken. Sa whole chicken natin yun siya. Ayan. Tapos pinalian ko na siya ng sinulit. Itong ating whole chicken. And then, ito na din ang ating drumstick. Tatalian ko pa. So, ito na guys yung ating dalawang chicken. At ngayon ay ilalagay ko na ito sa ating oven. Napreheat ko na yung oven natin. So, ilalagay ko na siya. Ayan na po. Na-stock na po siya. Tapos, isa-set po natin to siya ng 1 hour and 15 minutes. Para saktong-sakto ang pagkaluto niya. Tapos, malambot yung chicken natin at juicy yan. Close ko na guys. Yan na siya guys. After na siya ng 1 hour and 2 minutes. Ito na ang ating baked barbecue chicken. Malapit na to siya guys maluto. So, we wait na lang mga 12 minutes. 12 minutes na lang ay maluto na to siya. Ito na siya after 1 hour and 3 minutes. Ito na ang ating baked chicken. Baked barbecue chicken. So, takpan natin siya ulit. We wait antayin natin ang 12 minutes. Ayan siya. Ayan. Ngayon na lang tayo natitirang 12 minutes and ayan, 12 minutes and 4 seconds. Ayan, we have 8 minutes left dito sa ating binibake na barbecue chicken. 8 minutes na lang guys ang natitira niyang oras. Yan. At pwede na siya nating ahunin dahil nakaset ko ito ng 1 hour and 15 minutes. So more than 1 hour na tayo. May natitira na lang ngayon na 7 minutes and 42 seconds. Yan. Yan na siya guys. Patapos na po siya.
So, sarado muna natin at tayo natin matapos ang oras. Yan siya. So, okay na to at ahunin ko na siya dahan-dahan. Unahin natin itong drumstick. Nakabalot na drumstick. Yan, ito na siya. Sobrang init. Ayan. So, dubli-dubli po yung ating may gloves na ako. Meron pang pot holder dahil napakainit po niya. Ayan. Ayan. Ito na guys ang ating bake drumstick barbecue. Yan siya. Sauce pa lang, tinikman ko, ang sarap niya na. May unting asim-asim siya kasi nga minarinate ko sa unting lemon at hinalo yung kanyang barbecue powder. Ang sarap niya guys. And then ito na po yung ating whole chicken din. Ayan. Ito na po siya. Ayan. Ayan siya guys ang ating barbecue whole chicken. Yan, sa sauce pa lang panalo ka na guys. Ang sarap. Yan siya. At pagsamahin na lang siya natin na isang lalagyan. Yan. Ito guys ang ating bake. Ang ating baked chicken. Baked barbecue chicken. Yan siya guys. Ang sarap-sarap niya guys. Sauce pa lang guys. Ulam na. At ang sarap niya.